Okay, ito uh, kung paano i-check ang ating YouTube account kung may copyright claim. Unang-una, kailangan pumunta tayo sa ating channel. So, you need to hit your channel. Yan na. Again, once you're ready in your channel, go to YouTube okay. Studio. So, pag nasa YouTube studio ka na, ito yung mga makikita mo. Dito sa so, may picture mo sa baba niyan, may dashboard, content, playlist, analytics. So, kailangan piliin content. Ito. Ayan. O, ito na yung lahat ng videos mo na in-upload sa channel mo. So, may makikita ka dyan. Dito sa taas, ito visibility, restriction, date. So, mindful lang tayo sa restriction. Pag nan, yung nakita nyo, ibig sabihin wala kang copyright. So, check natin lahat. Baba tayo. oh, meron akong dalawang copyright claim. Ibig sabihin, ayan yung i-open natin. I-click lang natin to or hover-over -over lang tong copyright claim. Tapos may makikita ka dyan, may pop up na si details. I-click mo yan, si details, para makita mo kung saan ka ba na-copyright. Usually, uh, sa audio to eh, uh, like music, na nakuha mo na meron na palang ganitong music yung ibang YouTuber. So, maka-copyright ka kung sila yung original na gumawa ng music na to. May kita mo dito sa mismong video, And ito sa minute, minutes ng video, right? May may kita ka nakabox. Ayan mismo yung duration ng may copyright. Ayan ang kailangan mong baguhin. So, paano natin mababago? Or mag-change yung music para hindi na maging copyright yung video? So, makikita mo dito yung select action. Click mo lang yan. Tapos, may makikita ka dyan. Either gusto mong tanggalin yung video na yon o yung audio na yon Pero, syempre, kung alin yung katapat na video nun, matatanggal din. Or kung gusto mong i-replace yung kanta, pag clinic mo yung replace song, lalabas yung mga non-copyright na music na galing mismo kay YouTube pag uh, ni-replace mo 'yon, mawawala na 'yung copyright mo. Pero uh, it will take couple of days to review para mawala 'yung copyright. Hindi naman agad-agad pag ni mo or trinim mo or nag-mute ka. Pwede ka rin may option ka rin para i mo 'yung ojo. Uh, it means na magpe-play pa rin 'yung video pero wala lang music doon sa nakabox sa duration ng videos mo. Okay, so dahil may copyright kami dito, ang gagawin ko, try ko na lang i-replace na lang yung song. Pag clinic mo yung replace song, oh yeah, magpo-provide si YouTube ng recommended audio na walang copyright. Ito. Ayan yan, dami yan, dami yan. Pwede ka mamili dyan kung anong gusto mo ah uh, may option ka rin dito na wag i-add agad. Kung gusto mo marinig muna yung music, i-click mo lang tong play. Ayan. O okay. maghanap ka ng gusto mong i-add. Okay, o, ito, try ko itong breath ah. i ko lang yan para palitan yung music. Sa so, pag in ko na, loading yan, syempre. May nang internet. Loading. Tapos, pag na-add mo na yan, isa-save mo na lang. Pag sinave mo siya, may pop-up dyan ito. Ready to replace song, mag-ask yan. So, this process may take a while. Once the audio claim has been successfully replaced, will update any viewing or monetization restriction, etc. So, save ko lang. Pero hindi pa rin naman niya magre-reflect agad dun sa inedit mo. Okay? Mag, uh, yung select action after mo ma-change yung audio, after I change it, yung select action is grayed out na. So, hindi mo na mabago. it means, may pag nag -over, over ka dyan sa select action, unable while video is processing. So it means, it up, ano na, nag-update na siya. So, bawal mo na siyang i-change. Nag-submit ka na ng request. So, close mo lang yan. Pag tapos ka na, tapos, may isa pa. Tsaka pala, pag naka, nakapag-submit ka na ng, ng ano, ng request, Makikita mo rin dito kung aling video na nasubmitan mo ng request for replace para ba yung copyright claim. Kasi may makikita ka dito na processing. Ayan o, nakikita nyo processing. So, ibig sabihin na may pending ka ng request to remove the copyright. Ayan o, ayan o, ayan o, ayan o. So, ito wala pa. So, gagawa naman natin. See detail, same, same drill lang. Usually, um, ginagawa lang namin is nire-replace lang namin yung audio. Pero it's up to you kung gusto mong tanggalin yun, mismo yung part na yun, or i-mute mo na lang yung song. Okay, yung audio. Ayan. So, replace ulit tayo ng kanta. ka Make sure na hihintayin nyo mag, ano, mag loading. Tapos mag Violet yung picture o yung video. Para pag sinave mo talagang kakapit. Kasi minsan pag sinave mo siya while loading. Um, nagkakaroon siya ng glitch. So hindi papasok yung changes na ginawa mo. So make sure na yan. Lalabas muna. Ayan, yan na picture na yan bago mo i-save. Yung wala ng loading icon. Okay, save ko na. So, same pop-up message, save lang. Tapos, ka ibabalik ka ulit doon ibabalik ka ulit doon sa copyright, summary and status. Tapos, close mo lang yan dahil nakapag-submit ka na. So, may kita nyo, dalawa na yung nasubmit nating claim uh, to be corrected para mawala yung copyright all goods na tayo. Sana may natutunan kayo kung paano magtanggal ng copyright claim sa ating account para matulungan tayo mapadali yung views and monetization. Kung sakali monetize na yung channel mo, tapos, or may pen, uh, naghihintay ka pa ma-monetize, make sure na yung copyright claim mo, i-correct mo. Para mapadali yung uh, ma-monetize ka. Kasi pag meron kang copyright claim, matatagalan yan yung approval ng monetization mo. So, yun lang. Sana naintindihan mo at nakasunod ka. Do it on your end. Just save this video na lang sa phone mo para may reference ka. Bye-bye.